Nagagasgala kami Kasama ko kin puno Ulay para sa inyo Di manong ako nagkonduktor Nating nagtablo nagdidugol Itaray na ko doktor ginagasandat Dahil kunyari ko Di man naglabas ginagati ampas Nakita naguri paspas Sino madang himit nagimbag Nagasandat ikakat sa lumpasan Di man ang tubig nagpahugit Siyang oras ang napulbit Urayla at sangsangit Nagasandak mirtagulit Di manong tuming kitag haylat Naatake nagbaliktad Nagong-nagong nagtipresentan Di urat Himit kami nagpapasaan Di manong tulot kitag sulpot Talapayot na kitag lupot Inagasandat ang bularyo Bulok di natakot itatako Ilonggo naggarado Sinangdod kanuang nagkakugbo Nagpailot yung mataro Nagbayag rice sumitito sa mangdo Alam mo yan tabo Nilelang ko yung mulit magka Pagpagpagtayan naasa ka Napinag magirabila Kung ang magagayang iagas na Ninanang ko kita iluto Nasilit di kalidero Awang anay ni tatang ko Taping bisyonan na inanang ko Aray! Di kasi pili nagpasak university Tila madi na open study Mental hospital ibagsak na tabutak Na repet di agala-ala Pagkawak matapon ni ako Minsan nga pagkawak kaya pati Spirit FM Makikita niyo po kami kung saan-saan lang namamalimos na kalsada Salamat po, Sir Patrick Saka